So, ayan. So, ito na. Toyota Wigo. Ang problema nito, maingay. So, nag-i-squeak siya ng malakas. Kapag ano, alam mo, in-start mo makina, inun mo aircon, tapos pinandar, talaga sobrang lakas ng ano niya, ng yung tili niya yun. Gumagano yung tunog, sobrang lakas talaga. Ngayon ito, pakita ko sa inyo. So, pag chinek natin yan, yung belt makikita mo parang ano pa, okay pa, di ba? Okay pa yung, parang okay pa yung belt niya. Pero, kapag ano yan, sinilip mo maigi, yan, makikita mo dyan may mga ano, may mga guhit-guhit na yan. Mas visible doon sa baba pag nakita mo, kapag nga check nyo. So, ayan siya. Mamaya papakita ko sa inyo. So, gagawin ko ngayon mga paps, ito, hindi na kasi namin to i-adjust. So, maninigurado na kami. Papaltan na namin. Okay yung ano niyan, yung tension niyan. Okay yung tension niyan. Pero ano yung sa belt talaga yung problema eh. So, gagawin ko, tatanggalin ko yung belt. Ngayon sa pagtatanggal ng drive belt nito, safety muna tayo. Tatanggalin ko yung negative terminal ng battery, tatanggalin ko 'yan. Tapos kapag tanggal niyan, ito yung ano niya, yung pinaka niyan, adjustment niyan. So nakita niya 'yan. Ngayon, bago niyo ma-adjust 'yan, kailangan niyo munang luwagan 'yan, yung isang 'yan. Okay? 12 'yan, luluwagan niyo 'yan. Tapos ma-adjust niyo 'yan. Itong isang 'to. 'Yan. Kung hindi niyo makayang i-adjust yan, maiusod yan, luwagan nyo rin to yung sa bolt ng alternator yan. 14mm yan. So ito mga paps, pakita ko sa inyo. Yan, niluwagan ko na to. Yan. Ito 14mm yan eh. Tapos ito maluwag na rin. Ito, maluwag na rin yan. Tapos yung 12 kanina, turo ko. Yan. Maluwag na rin yan. So tingnan nyo nangyayari. Diba? Yan. Okay. Galaw ko na. Yan. Okay, so matatanggal ko na yan yung belt niyan. So gagawin nyo bago nyo tanggalin, tignan nyo muna yung yung pagkakaano niyan, posisyon ng belt para hindi kayo malito. So yan. Bila. Yan lang yan. Tandaan nyo lang yan. Pwede yung picture drawing nyo. Sa tanggal na yan. So, ayan. So, ito na. So, ito ang nakalagay dito. Ito nakalagay kasi dito eh. Dapat hindi ganito eh. Yan, 1150, 6PK 1150. Dapat ang nakalagay dito 6PK 1155. Ito kasi yun eh. Kapag ito 1150, halos saktuhan lang siya pag ikakabit nyo. Medyo mahirap ikabit kasi saktuhan lang talaga siya. So dapat 1155. Yun yung stock ng Toyota Wigo. Tapos ito yung problema. So ito, kita nyo yan. Kita nyo naman siguro, diba? Yan. Meron pa rito isa eh. Saan yun? Ayun. Dito, ayan o. So, may ganto-ganto siya. Yan. Makinis na siya dito, tapos may mga bitak na rin. Nagsisimula na to. So, yan. Nagsisimula na. So para sa naka Toyota Wigo dyan, tatandaan nyo, ang bibili nyo, gagamitin nyo yung 1155. Ito siya. Huwag kayong gagamit ng 1145. Pag 1145 ang ginamit nyo, masikip, hindi kakasya. Hindi talaga kakasya. Tingin ko imposibleng mailagay. So ito posible 1150. Ito 1155. Ngayon tingnan nyo yung yung itsura. So kita nyo naman di ba? Yan siya. Tapos sa likod. Okay, so ngayon papalitan na natin to. Ito, ikakabit natin yung bago. So ito, babalik ko na yung belt. Yung belt, tandaan nyo kung paano yung posisyon nya.
ayan siya. Ayan. Double check nyo rin yan dito. Tignan nyo kung sakto yung ano, yung belt dun sa may pulley nya. So, sakto man. Ang next kong gagawin dito, ano ko na, adjust ko na muna yan. Pagka-adjust ko yan, higpitan ko to. Ang isang yan. Higpitan ko yan. Tapos, double check ko na to, higpitan ko rin to. Tapos ko na ma-adjust yan mga paps, yan. So ang ginawa ko diskarte, yan, turo ko sa inyo ha. Habang ina-adjust ko to, yan. Pagkatapos niyan, tine-check ko rito. Yan, tinitingnan ko yung pagkaka-bend nito. Okay na to, okay na yung adjustment niyan. Ngayon pagkatapos niyan, higpitan ko na to. Yan, higpitan ko na yan. Pag nahigpitan ko na yung bolt doon, eto na. Higpitan ko na yung ano 14 dito sa alternator. So ayan, pagkatapos ko mahigpitan yon, binalik ko na yung negative terminal ng battery. Ayan, all goods na yan. So ayan, kanya. Wala nang switch yan mga paps. Naka-on ang aircon yan, naka-on. Okay. So ayan mga paps, ito nabalik ko na to, na test drive na namin. Ngayon, okay na siya, wala na siyang squeak, wala na yung tumutunog. Ngayon, etong luma na to, kahit 50 lang to, 1150, spare na lang to. So ayan siya. Ngayon yung adjustment, i-double check nyo rin. Double check nyo kung tama yung adjustment. Kasi pag masyadong maluwag, i-squeak yan, titili yan, iingay yan. Ayan. Okay. So yun lang mga paps. Yan. Okay na yan. Hindi ko nakita agad.